Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong araw ng Huwebes, March 27. Show cause order laban kay Garbo, tinanggi ng kanyang kampo. Castro hindi raw namumulitika. DepEd mahigpit na ipinagbabawal ang politika sa graduation rights. Maayos na irrigation system, solusyon daw sa hamon ng mainit na panahon ayon sa mga magsasaka. Tax holiday ipinatupad sa Bamban para makaakit ng investors. At unang Mobile Science Center sa Pilipinas inilunsad ng DOST Region 3. Umuusad na raw ang kasong inihain ni Mabalacat City Councilor June Castro laban kay Mayor Chris Garbo. Sa press conference ngayong Miyerkules, sinabi ni Castro naglabas na ng show cause order ang Office of the Ombudsman para sa alkalde ng syudad. Pero ayon sa kampo ni Garbo, wala pang nakakarating sa kanilang dokumento. Magbabalita si Jody Dizon Mercado. May development na raw sa kasong isinampa ni Mabalacat City Councilor June Castro laban sa kanilang mayor na si Chris Garbo. Sa press conference na ginanap sa Cafe Bomb, Clark Freeport itong Miyerkules, March 26, ipinresinta ng konsehal ang umano'y show cause order na inilabas ng Office of the Ombudsman para sa alkalde. Matatandaang noong November 2023, naghain si Castro sa Ombudsman ng kaso kontra kay Garbo at iba pang mga opisyal ng Mabalacat LGU kaugnay ng 610 million pesos loan sa Land Bank. Base dun sa complaint ko, tapos ngayon nagpadala sila last week lang, na-receive ko na yung show cause order na pinapasagot na sila ng ombudsman at ang nakalagay dito, thereafter this case shall be deemed submitted for resolution on the basis of the evidence presented by the parties, whose presence may be dispensed with unless otherwise required for clarificatory questioning. No motion to dismiss, motion for bill of particulars, or other dilatory motion shall be entertained. Ito po, kung itatanong nyo kung anong kaso, nagugot ito dun sa may mali siyang pagbili dun sa 610 million pesos na lupa. Kung saan tinatayo ngayon yung government center. Ang unang kaso natin, yung Article 217 in relation to Article 171, malversation of public funds or property through falsification. Yung pangalawang kaso po, yung Article 218, failure of accountable officer to render accounts. Number 3, Article 220, illegal use of public funds or property through falsification. And Article 226, removal, concealment, or destruction of documents. Kabilang sa mga respondent ng kaso noon, si Vice Mayor Jel Daquino, na running mate ngayon ni Castro sa 2025 elections. March 14 ito lamang taon nang maghain ng motion to withdraw si Castro para sa kasong isinampa laban sa vice alkalde. Na file na akong ex parte motion to withdraw king kakatamong City Vice Mayor. Reason why,
Kasi panag-aralan na rin ka na akong legal team na alayang kabaluan ng Vice Mayor, manaming implicating lagyuna kasi mag-preside mo. Ministerial mo at alayang power to vote. Ipinabatid din ng konsehal na may kaso pa siyang isinampa laban kay Garbo tungkol sa lupa na kinatatayuan ng barangay hall ng Bicol at pamamahagi ng service vehicle sa iba't ibang mga bayan ng Pampanga. Ibinunyag naman ni Aquino na may panibagong reklamo din siya laban kay Garbo sa Ombudsman. For violation of Section 3A, E, and G of Republic Act 3019 and malversation of public funds. And for the admin case is the grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, and abuse of authority. Okay, the respondents would be as follows. The city mayor, of course, no? Because he allowed himself to be persuaded na ituloy ang construction, no? At makita naman natin dito, merong undue injury sa government, sa LGU ng Mabalacat kung kinonstruct yan. Another is, it is prejudicial, no? Sa disadvantageous also sa city. Yun ang paglalaman ng mga charges laban sa kanila. So ang mga respondents po natin, we have the mayor, of course, Crisostomo Garbo, the Nation Star Development Corporation, assigned as represented by its Vice President Norberto Pilar, V. Pilar, and the Special Bids and Awards Committee, Mabalacat City Government, headed by Attorney Francis Diminiman. Hirit ng Vice Mayor na siya ring presiding officer ng Sangguniang Panlungsod, tila hindi raw dumaan sa wastong proseso ang proyekto sa bagong City Government Center. The legal issue here is yung pong bakit nagka-bidding at na-award po yung contract without the actual funds, no? Funding for that purpose. And on record, we've got hold, no? Recently we got hold of the contract, awarded contract, no? Na-award, na-bid and award yung contract. And nakita namin, the mayor entered and signed last July 26, on July 26, 2023, a contract for the design and construction for the proposed new government center. And it was only, no, makita nyo, it was only on August 24, 2023, na nabigyan ng authority si City Mayor Garbo to sign the terms and conditions of the loan agreement. So from the dates alone na wala pa talagang actual funding, siya awarded contract amounting to 1,189,890,890 pesos. Nilinaw naman ng konsehal at vice-alkalde na walang kinalaman ng politika at ang nalalapit na halalan sa isinampang kaso. Opo, ini pong pagpa-filing case ni alay pong kinalaman ni kay nga pamaglaban ko bilang metro nga kandidato mo rin kining daratang eleksyon na ini. Noon talagang obvious naman po talaga kaya ini for purposes of transparency and accountability, pantambalo da po rin tao na ni malayari kayang Mabalacat. Also as public official, natural mo naman na mag-report ko mo rin po karet tao at pabalo ko po kay kayo. Nano talaga yung malayari at obvious naman na ating para ka na ako, irregularidad. Pero yung construction na yan, dapat po pa mako-construct kasi ala naman pong actual funds na katang bagay na yan. Kung sasabihin na politika lang yan, di ba? Nakikita naman natin, sabi ko nga, kaya binanggit ko yung date ng pagkaka-file nung kaso natin, dated November 28, 2023. Far from ang campaign or election period pa itong ginawa natin. Although nagtagal sa ombudsman, pero nagpapasalamat pa rin tayo dahil nga binigyan nila ng aksyon. Yung una na endorsement dated March 15, 2024 at tapos yung show cause order ngayon, this month lang. So wala akong nakikitang politically motivated itong sinampa natin kaso. Continuing kasi yung mga case natin. Ganun yung sa atin. Kahit ano po ang mangyari dito sa paparating na halalan na na-file na po ito, makakasiguro po yung mga kababayan natin sa Mabalacat sa lahat po ng nakikinig ngayong orasan na to na kahit ano pong mangyari, matalo ako, manalo ako, diretso po itong kasang to. Wala pong atrasan.
Kasi umahanap po ng hustisya yung mga kababayan namin. Ako mismo bilang legislator, bilang isa sa mga legislator sa siyudad ng Mabalacat, nag-aanap ako ng hustisya na alam ko doon sa opinion ko, sariling opinion ko, nasa tama ako. Samantala, naglabas ang opisyal na pahayag ang kampo ni Mayor Chris Garbo sa mga aligasyon ni Vice Mayor Aquino at Councilor Castro. Hindi na raw papatulan ng alkalde ang mga aligasyong ito dahil wala raw katotohanan at wala pang natatanggap na dokumento ang kanyang opisina. Taliwas din nila ang sinasabi ng grupo ni Castro at Aquino tungkol sa construction ng new government center. Mga lumang estilo na raw ng mga kalaban ni Garbo sa politika ang mga reklamo batay sa pahayag. Sa kabila ng mga paninira, ang pangunahing focus raw ng Team MCG ay ang patuloy na pagbibigay ng serbisyong nararapat sa mga Walakeños. Naniniwala raw ang kampo ni Garbo na ang tunay na serbisyo sa publiko ay dapat na maging sentro ng atensyon, hindi ang pamumulitika. Nagpapasalamat si Garbo sa natatanggap na suporta at pangunawa at sasagutin raw niya ang lahat ng mga paratang sa tamang panahon at lugar. Maghaharap sina Garbo at anak nitong si Winwin laban kina Aquino at Castro sa pagka-alkalde at vice-alkalde ng Mabalacat City sa May 12 elections. Samantala, sa ngalan ng responsableng pamamahayag, nagpabot na ng request ang CLTV 36 News and Current Affairs sa Office of the Ombudsman para makahingi ng opisyal na kopya ng dokumento. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, asahan ng mas mabigat na daloy ng trapiko sa araw ng Biyernes, March 28, kasabay ng pagsisimula ng official campaign period para sa mga local candidates na nalalapit na halalan ayon sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Iba't ibang political groups ang nakatakdang magsagawa ng kanilang campaign activities sa buong araw, lalo na sa Central at Southern San Fernando. Dahil dito asahan daw ang pagdami ng mga sasakyan at pagdagsa ng mga tao sa mga pangunahing lansangan. Upang mapanatili ang kaayusan, pinapayuhan ng publiko na sumunod sa batas trapiko at magipagtulungan sa traffic enforcers at pulis na ipapakalat sa mataong lugar. Hinihikayat din ng mga motorista na subaybayan ang traffic advisories ng CPOSCO Facebook page, maglaan ng mas mahabang oras sa biyahe upang maiwasan ang pagkaantala at gumamit ng pampublikong transportasyon kung maaari upang mabawasan ang volume ng pribadong sasakyan sa kalsada. Samantala, narito naman ang mga alternatibong ruta na pwedeng daanan ng mga motorista. Para sa mga manggagaling sa southern areas ng San Fernando, maaaring dumaan sa San Jose Road, Mega World Access Road, Macabacle Road at Lazatin Boulevard. Sa mga magmumula naman sa northern areas, inirerekomendang ruta ang Lazatin Boulevard, Mega Dike, NLEX at Del Carmen Road. Mahigpit na ipinagbabawal ng Department of Education o DepEd ang paggamit ng graduation at moving up ceremonies para sa mga partisan political activities sa mga pampublikong paaralan. Bahagi ito ng kanilang patakaran upang mapanatili ang neutrality, lalo na ngayong nalalapit na ang midterm elections sa May 12. Batay sa DepEd Memorandum No. 27 Series of 2025 na nilagdaan ni Education Secretary Sonny Angara nitong March 21, bawal ang pangangampanya o electioneering ng mga guro, school official o non-teaching personnel sa anumang formal na aktibidad ng paaralan. Sino mang lalabag ay maaaring humarap sa kaukulang parusa. Kaugnay nito, muling iginiit ang ahensya na kailangang iwasan ang mga magagarbong selebrasyon at labis na paggastos sa graduation rites. Mahigpit din ipinagbabawal ang paniningil ng anumang bayad sa mga mag-aaral dahil lang gastusin para sa graduation at moving up rights ay dapat manggaling lamang sa school's maintenance and other operating expenses o MOOE. Samantala, itinakda ng DepEd ang end of school year rights April 14 to 15 para sa mga magtatapos sa kindergarten, grade 6, grade 10, grade 12 at alternative learning system o ALS. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News mula sa pagiging isang third-class municipality. Umangat ang bayan ng San Simon, Pampanga bilang first-class municipality dahil sa patuloy na paglugo ng ekonomiya. Ngunit kasabay ng pag-usbong nito ay ang iba't ibang hamon na kinakaharap ng lokal na pamahalaan. Sa programang Plataforma 2025 ng CLTV 36, inilatag ng mga mayoral aspirant na sina Abundio JP Punsalan Jr. at Romel Bondok ang kanilang mga magiging plano upang mas mapalakas pa ang kaunlaran ng bayan. Ang kabuuan ng kanilang naging interview sa report ni Raymond Tasoy. Mula sa pagiging isang third-class municipality ay itinaas ang antas ng bayan ng San Simon, Pampanga bilang first-class municipality dahil sa mabilis at patuloy na pag-unlad ng ekonomiya. Kaya naman sa programang Plataforma 2025 ng CLTV 36 itong Miyerkules, March 26, kapwa nagbigay ng matitinding pahayag ang mayoral aspirants na sina incumbent Mayor Abundio JP Punsalan Jr. at Romel Bondok, kaugnay ng kanilang magiging mga hakbang kung sakaling silang palarin sa halalan. Kabilang umano sa mariing tinutulan ni Punsalan at Bondok ang katiwalian at korupsyon sa mga lokal na pamahalaan. Iginiit ng dalawa na posible pang masugpo ang lumalaganap na korupsyon kung pananatiling transparent at malinis ang panunungkulan sangayon sa umiiral na rule of law. Hindi ko po tanggap yung korupsyon. No? Paano po natin susugpuin yung korupsyon? No? Unang-una, ang budget po ng isang lokal na pamahalaan ay lahat po ay nakadetalye. Unang-una, edukasyon, sa health, sa pagpapatakbo po ng opisina ng munisipyo. Lahat po ng departamento ay nagsasubmit ng kanilang annual budget. No, ang MDRMO, DSWD, ang ating DepEd, no, ang lahat po ng departamento ay may kanya-kanyang budget. Meron din pong budget ang legislative. Meron din pong budget ang executive, no. Ngayon, pagdating po sa mga proyekto, yan po ay 20%. Lahat po ay yan ay dumadaan sa proper bidding, no. So, lahat po yan ay may transparency. Na hindi po hopeless yung situation natin. Kasi kaya nga po may Vico Soto. He can be a role model for all other local government officials. Pinarangalan po siya ng Estados Unidos pagdating sa fight against corruption. So, hindi po hopeless. Ang sa tingin ko po kasi, nasa pagkatao po ng isang public official yan. Unang-una, ako, may pagmamalaki ko sa track record po sa panunungkulan bilang Vice Mayor ng 6 na taon at naging Director po ako ng Clark Development Corporation ng 7 taon. Hindi po ako nasangkot sa mga klaseng anomalya sapagkat sa aking pagkatao, pinapahalagahan ko po yung malinis na panunungkulan. At dahil yung aking apelido ay gusto kong isalin sa aking mga anak na walang bahid ng kung ano mga taint of any corruption. So how do we do things para maiwasan ng corruption? Katulad po nung pinangangalandakan ko, I would like to rule yung sa administration ko by implementing the rule of law. Kasi pag sumunod ka sa rule of law, wala kang lalaktawan, wala kang shortcut, wala kang lalabagin. And of course, kaya nga po may sangguniang bayan, para yung sangguniang bayan na magche-check sa'yo, para magkaroon ng balance. Kaya po ako, I'm a firm believer of the principle of check and balance. Yun po yung aking mga ipatutupad sa aking panunungkulan, backed by my clean background, no taint of any corruption, no cases filed against me. So I believe and I hope magagawa po natin ang San Simon, isang bayan na hindi na identified or walang bahid ng korupsyon. Maliban dito dahil sa itinuturing na isang catch basin ng bayan ng San Simon, naging sentro rin ng kanilang talakayan ang pagbaha sa bayan. Ang aking pong naisip at binabalak pa noon pa, para mabilis pong umupa ang baha ay magkakaroon po ng drainage system. We are coordinating with the national government, with the public works, no, and the provincial government. Pinag-usapan na po namin to nung dumating po si President Bongbong, no, yung may situational meeting in Capitol, na kung ano po yung gagawin. For the meantime, yung dredging, pero hindi po siya talagang sapat o total na solusyon para yung baha ay maibsan sa aming bayan. Dahil dugtong-dugtong po kami. San Simon, Minalin, Santo Tomas, and Macabebe. No? So ang kailangan po talaga is proper drainage system. With regard po sa mga drainage system sa buong San Simon, naniniwala po ako at gagawin ko po sa aking pag-upo bilang alkalde,
uunahin ko po muna yung gumawa ng master plan ng drainage system. Kasi kung napapansin po namin yung pagpapagawa ng mga drainage, hindi naka-coordinate doon sa dapat na tamang pagpaplano. Kaya po uunahin ko po yan. Magpapagawa po tayo ng isang matalinong master plan sa drainage system at tuwing magpapagawa ng kalsada at drainage kanal yung ating mga ng ating gobyerno, pipilitin po natin yan muna yung sundin hanggang makumpleto para pag-function ng buong drainage system sa San Simon, kung ano po yung makakaganda in accordance with the proper engineering plan ng drainage system. So marami pa pong intervention na pwede natin gawin. Kailangan lang po meron tayong will, meron tayong mga diskarte kung paano. Ang alam po natin yung mga waterways sa San Simon, kaya po bumabaha, umaapaw dahil mababaw na yung mga creek, mababaw yung ilog, at mababa na rin yung mga pampangin. So yun po, i-address po natin yan sa pamamagitan po ng isang tamang master planning na yun ang magiging batayan natin sa pagpapatupad ng isang komprehensibong pag-address sa pagbabaha. Napag-usapan din ng kanilang gagawing regulasyon sa mga pabrika sa lugar kung sakaling sila ang maupo na alkalde. Kasunod ito ng ginawang pagpapasara sa isang pabrika sa bayan nitong nakaraang Enero, bunsod ng mabahang usok na nagmumula rito. Diretsahang tugon ng dalawa, maghihigpit umano sila para dito. Ang ginagawa po natin ngayon, lalo na yung mga violators sa ating kalikasan, ay karamihan po ay pinasara natin. No? Dahil wala pa silang approval with the DNR. So, inihintay po natin sila mag-comply bago po sila mag-operate ulit. No? Dahil marami na po nangyari, no? Na pagkuha nila ng mga permits, ay hindi pa tapos yung kanilang mga national permit, ay gumagawa na sila, nag-ooperate. So, hindi na po natin pinayagan yan. At sa mga susunod na panahon, ay tayo po ngayon ay marami nga nag-a-apply. Hindi po natin naaprubahan yung mga, lalong-lalo na kung mga toxic yung kanilang tinatayo mga pabrika. We just have to implement the law. Meron po kasing Clean Air Act at saka Clean Water Act na ipapatupad lang po natin at malinaw naman po doon, sinasabi ng mga dalawang batas na yon. Although we encourage development, but it has to be balanced with the protection of environment. Kung magme-mayor po ako, simple lang po. Kung wala pa pong ordinansang umiiral sa San Simon para i-strengthen yung national law pertaining to the regulation of different factories in the protection of the environment, hihingin ko po sa ating presiding officer, sa aming vice mayor, na gumawa ng ganong batas. At kapag meron na po, papatupad lang po yung batas. Meron naman po kasi tayong power to penalize. Naka-inscribe po yan sa batas. Yung pagpapollute ng tubig, papollute ng hangin, yan po ay talagang kailangan i-address. Isa po yan sa dahilan kung bakit po ako tumatakbo, sapagkat nabibingi na po ako sa mga reklamo ng mga ibang mga kababayan namin. May hindi magandang amoy, hindi magandang hangin, yung tubig na puno ng chemical, basta na lang itinatapon kung saan-saan. Yan po ay nakakasira po, hindi man direkta sa pamumuhay ng tao, pero sa pamumuhay po ng aming bayan. At ito po ay labag sa batas. Natural, dahil tayo po ay isang pinuno ng bayan, dapat po nating ipatupad yung batas. At meron namang tayong power to penalize them. Inilatag din ni Napunsalan at Bondok ang kanilang mga gagawing plano sa mga ipatutupad nilang infrastructure projects. Ang mga infrastructure na nagagawa po ngayon, no? Especially yung San Miguel Bridge, no? Yung going to Concepcion and San Miguel. Galing po ito sa town proper. No? Kasalukuyan po itong ginagawa sa tulong po ng ating Congresswoman Annie Bondok. No? At yung mga kalsadang dapat ayusin ay inaayos na po natin. No? So, yung mga farm to market road, mga alternate roads, meron na pong nagagawa pero hindi pa nakompleto. Yun po ang nakikita kong dapat pang dagdagan. Dahil kailangan po, dahil hindi na po natin mapigilan ang progreso ng ating bayan. Tatrabahuhin po natin na magkaroon ng bypass road coming from Pulong Camias, San Jose, going to NLEX. Work with the Balit LGU for the opening of another toll gate doon. Malaki po may tutulong sa pag-asenso ng San Simon yun, sapagkat may encourage po ngayon natin yung mga investors na mag-invest sa area ng San Simon. Secondly po,
ito po isang aking pangarap na gagawin kong lahat para matupad. Magtatayo po ng Peaceport, no? Sa may gawin ng Santa Cruz at San Miguel, of course, in collaboration with the private investors, no? So meron po akong kausap na interested na investor dyan na willing siya magtayo ng Peaceport doon. That will generate income and then encourage more economic activity within that area. Isa pa po, yung problema namin sa basura, hindi po kasi ako masyadong kontento doon sa idadalhin mo na lang sa landfill, no? Yung mga basura. So meron po tayong investor din na very interested and a technology provider magtayo ng waste to energy power plant sa may San Simon that will address permanently yung problema po natin sa basura. And then another thing po, this is again in collaboration and partnership with the private sector, magtatayo po ng isang state-of-the-art na hospital sa may baryo ng Tulaok upang yung lahat ng mga sakit na hindi karaniwan ay ma-address po. At ito pong undertaking na po ay isang semi-PPP venture po with the private investor. Ito po lahat na meron na po ako initial na mga talks and discussions with the interested parties to do this. Sa huli, kapwa nais ng dalawang kumakandidato sa pagkaalkalde ang isang maningning, progresibo at maunlad na bayan ng San Simon. Samantala, kaugnay na naganap na interview, pinadalhan ng imbitasyon ng CLTV 36 ang kampo ni mayoral aspirant Dading Santos ng Lakas Christian Muslim Democrats, ngunit hindi sila tumugon o nagpaunlak sa naturang imbitasyon. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, move on na raw ang Bamban sa naging iskandalong idinala ng Pogo. Umaasa ang lokal na pamahalaan ng bayan na makahikayat ng mga mamumuhunan sa kanilang ipinapatupad na tax holiday. Narito pong report. Ilang buwan makaraan ng kontrobersya hinggil sa Pogo na kinasangkutan umano ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo o Guo Huaping, balik normal na raw ang pamumuhay at pangungobyerno sa Bamban, Tarlac. Ito ang sinabi ni Mayor Leonardo Ding Anunciacion na itinalagang punong bayan ng lugar, bunsod ng rule of succession dahil sa pagkakatanggal ni Guo. Maaalalang kasamang nasuspinde ng 3 buwan ni Anunciacion, pati na ang iba pang konsehal, bunsod ng pagkakasala sa conduct prejudicial to the best interest of service. Na kung ano ang mga programa ng mahal na mayor namin, Mayor Alice Guo, ako naman pinagpapatuloy ko ang mga magagandang programa ng Bamban. Tulad ng mga medical care, mga estudyante sa eskwelahan, sinusuportaan namin. Kaya yung mga infrastructure namin, yung aming munisipyo, pinaayos namin. At yung mga pangangailangan tulad ng mga ambulansya, kami naman bumili kami additional tsaka mga kailangan ng pag-aakot ng basura. Hinikayat daw ng opisyal ng kanyang kapwa nanunungkulan na mag-move on na sa kinasadlakang iskandalo ng bayan noong nakaraang taon. Ako naman, yung mga kasama ko ng Sangguniang Bayan, ako naman nakikisama ko sa kanila. Kung anong mga programa nila, mga programa ko bilang isang mayor, sabi ko sa kanila, we have to unite para sa bayan. Yan ang sinasabi ko sa kanila. Kung ano ang mga pangangailangan ng taong bayan, we have to support sa kanila para ang ating mga kababayan sila'y masaya at maligaya sila sa atin. Gumawa na rin anya sila ng hakbang upang hindi na maulit ang isyu ng Pogo kasabay ng paghikayat ng mga bagong mamumuhunan. Sabi ko nga sa aking licensing, you have to check everything. Yung mga nag-a-apply ng business, so you have to check kung ano yung mga requirements. They have to complete the requirements para magkaroon tayo ng masaya at magkaroon na magiging walang problema. Of course, meron silang ginawa ng resolution ordinansa para magkaroon sila ng 1 year free tax provided 70% of the employees goes to Bamban. Yan ang aming programa sa Bamban. Actually, nandyan na yung McDonald's, nandyan na yung Jollibee, nandyan na yung RCS, yun, tinatayo na, nandyan yung Mercury Drugstore. So marami pang ibang nag-a-apply ng business dito sa bayan ng Bamban. May malaking investors at ahensya ng gobyerno umano ang may proyekto ng isinasakatuparan sa bayan. Nagkaroon kami ng Hans Foundation, yun almost 1/4 na inumpisaan na. Marami nang nagtatrabaho sa Hans Foundation na 600 hectares ang kanilang dinedevelop. 5-star hotel, golf course, mga hotel,
casino, at iba pa yan. Pumunta na rito yung Philippine Air Force. Kumuha sila ng 65 hectares dito sa bayan ng Bamban para yung kanilang mga bahayan, dito na sila magtatayo, dito na sila magbe-base. Kaya mag-a-additional kami ng almost 8,000 families dito sa bayan ng Bamban. Kaya ang Bamban lalakas na, dadami kami ng populasyon, lalaki ang revenue tax, etc. etc. Kaya masaya ako bilang isang mayor, ang Bamban, ang asenso garantizado, patuloy, diretso asenso ang Bamban. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Next level driving experience ba ang hanap mo? Introducing the 2025 Geely M Grand, a sedan that combines style, technology, and comfort for the ultimate ride. Hindi lang yan para ka na ring artista sa pelikula dahil may pa-sunroof ang Geely M Grand. Imagine cruising on the highway with sunlight streaming in or enjoying the cool night breeze with just a slide of a button. O diba? What are you waiting for? Kung game ka na, let's check out why the 2025 Geely M Grand is the perfect ride for you. Today we are going to discuss the Geely 2025 Geely M Grand Luxury. Sa Geely M Grand Luxury pa ma'am, we do have the 1.5 liter and 4 cylinder. Also, sobrang tipid niya sa gas, like yung sabi nga natin sa fuel consumption natin, we can achieve 15 kilometers per liter. So long drive na po yun. And also sa features niya ma'am, meron tayong cruise control. So, hassle-free kapag mag-drive tayo sa mga long drive natin like sa expressways. Imagine yung pag-drive natin na mahaba-haba, kaka-apak ng gas natin. Mapipreventa natin yung ngawit kahit na automatic yan. Sa safety features naman po natin, ma'am, hindi tayo talo kay Geely. Meron tayo sa brake, imagine sa brake na lang, meron tayong drum brakes. Also, yung mga suspension po natin is MacPherson strut sa harap. Then sa rear naman po is the torsion beam. Also, yung unit natin ay merong rear camera and parking sensors. Pag park or aatras tayo, makikita na natin yung likod natin. The M Grand Luxury has a 5 seating capacity. Pwede natin ilagay dito, ma'am, mostly yung mga gamit na, pwede na yung maleta natin na medium size sa likod. Kasi yung likuran natin ngayon, yung likod ni M Grand is malaki yung space. We do have 500 liter cargo volume. Imagine that space. Napaka-spacious niya. For the entertainment features, meron tayong infotainment with Apple CarPlay. Additional yan ngayon. Before po kasi sa mga previous units natin, wala tayong CarPlay. Yung software lang po ni Geely ang gamit natin. Ngayon, nagdagdag si Geely ng Apple CarPlay. Also, for the entertainment features, we do have 6 speakers. Also po, addition po natin is yung 25 Geely Luxury po natin ay merong sunroof. So, you may also enjoy the view, diba, sa labas. Sayang yun, pag hindi nila nakuha. For the SRP price is 949,000. Then the discount for cash payment or PO is 40,000. Ngayon ma'am, kung sa financing natin, 58,000 all-in down payment na yon. Then your monthly is 19,652 pesos for 5 years. Also additional po, yung promo natin, pwede natin siya extend to up to 7 years. Meron po tayo yung mga previous year. Currently sa 2025, we only have the luxury or the top of the line. Ngayon, kung gusto po natin ng mid-variant and also ng base model, we do have the Geely M Grand S or the manual transmission and also yung 2023 Geely M Grand Comfort. Depende siya. Kung sa cash naman po, I'll discuss about the cash. The cash naman po is free na yung 3 years LTO po natin. Also yung floor mats, umbrella, cap, mag, set of tools, and yung pinagmamalaki natin 1 year 24/7 roadside assistant, the LGC, which is the LGC Cares. For the location po, we are located here at Jose Abad Santos Avenue.
nasa Carwell Puso Building lang po. You may contact us at 0918-854-2766. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News sa gitna ng matinding init ng malaking hamon malaking hamon para sa mga magsasaka ang pagpapanatili ng sapat na supply ng tubig sa kani-kanilang mga sakahan. Unti-unti na nilang inaani ang kanilang mga palay at kasunod nito ay maghahanda na sila para sa susunod na taniman. Kaya para makasurvive daw sila at hindi maantala ang kanilang kabuhayan, kailangan nila ng maayos na irigasyon. Ang buong detalye ay hahatid ni Liana Canilaw. Idineklara na ng Pag-asa ang pagsisimula ng dry season sa bansa nitong Miyerkules, March 26. Sa panahong ito, isa sa mga pinakaapektadong sektor ay ang agrikultura, kabilang ang mga magsasaka na umaasa sa patubig para sa kanilang mga pananim. Sa Candaba, Pampanga, tuloy sa gawain ng mga magsasaka kahit tirik na tirik ang araw. Pero higit pa sa init, mas malaking suliranin para sa kanila ang supply ng tubig para sa irigasyon. Mabuti na lamang daw na idudulog sa National Irrigation Administration o NIA ang kanilang pangangailangan, ayon kay Vicky Sandoval, ang Agricultural Extension Worker ng bayan. Nakipag-usap po kami sa NIA na tuloy-tuloy naman po yung pagpapadaloy nila ng tubig. Kaya po regular naman po, halos po lahat nakatanim naman. Nakaantabay naman po kami tungkol po sa mga, lalo na po kapag sa palayan, nakikipag-coordinate po kami sa NIA. Ayon kay Sandoval na isa ring magsasaka, walang magiging problema sa kanilang mga pananim basta maayos ang daloy ng tubig sa kanilang mga sakahan. Samantala nagsimula na mag-aning ilan sa mga magsasaka sa bayan. Sinasamantala na rin ang araw upang maibilad at mapatuyo ang kanilang mga palay. Kaugnay nito, tiniyak ng Department of Agriculture o DE na hindi matitinag ang sektor ng agrikultura sa hamon ng tag-init. May ilang hakbang na raw sila para maibsan ang epekto ng mataas na temperatura. Well, luckily this year is not going to be as bad as last year dahil kahasi El Nino. So we have more water impounding facilities now. Then meron tayong mga cold storage na i-deploy before maybe in another 1.5 months, makaka-deploy ng mga additional cold storages. So yun yung mga ginagawa. And we're putting additional irrigation where it is needed. Tiniyak din ng ahensya na may sapat na supply ang bansa pagdating sa bigas. Well, sa bigas naman, marami naman bigas ngayon. As you know, marami tayong stock sa NFA and harvest season now. Ang issue lang naman ngayon sa bigas is mababa ang palay. Pero ngayon, pinag-iisipan ko mabuti at ng buong D18 kung paano nga ma-address ito.
Hindi ganun kadali dahil wala na sa amin yung regulatory powers na dating meron ng NFA. But of course, we're not gonna stop to try to solve this problem for our farmers, no? Liana Canilaw, CLTV 36 News. Kinilala ng Department of Agrarian Reform o DAR ang mga mahalagang papel ng kababaihan sa sektor ng agrikultura sa pagdiriwang nila ng National Women's Month nitong Martes, March 25. Ayon kay DAR Secretary Conrado Estrella III, may malaking kontribusyon ng mga babaeng magsasaka sa food self-sufficiency program ng ahensya at sa pangkahalatang pag-unlad ng bansa. Aniya sila ang katuwang sa pagsisigurong may sapat na pagkain sa hapagkainan ng bawat pamilyang Pilipino. Kamakailan, inilunsad ng darang isang patakaran na nagbibigay ng pantay na karapatan sa pagmamay-ari ng lupa sa mag-asawang magsasaka. Sa ilalim ng bagong panuntunan, kikilalanin na ang kabiyak bilang co-owner ng lupa sa halip na married lamang ang nakalagay sa Certificate of Land Ownership Award o CLOA, at ang hakbang na ito ay alinsunod sa Republic Act No. 9710 o Magna Carta for Women. Bukod dito, ipinagmalaki rin ng ahensya ang kanilang Value Chain Innovation for Sustainable Transformation in Agrarian Reform Communities o VISTA, isang programa na naglalayong labanan ng kahirapan at lumikha ng mas maraming oportunidad para sa mga pamilyang magsasaka. Sa huli, muling tiniyak ng DAR patuloy nitong suporta sa mga babaeng magsasaka. Layunin din ng ahensya na palawakin pa ang mga programa upang matiyak ang pantay na benepisyo o oportunidad para sa kanila sa mga susunod na proyekto. Samantala, tinanghal na back-to-back system champions ang 3x3 basketball girls team ng Pampanga High School. Alamin ang ibang detalye sa report ni Kelo Makapinlak. Inangkla ni freshman Nicaela Reyes ang opensa ng Pampanga High School Gladiator Girls upang masungkit ang back-to-back championship ng 3x3 girls basketball sa nakaraang City Schools Division Athletic Association Meet 2024. Uusad sina Reyes sa papalapit na Central Luzon Regional Athletic Association o CLARAA na gaganapin sa Tarlac ngayong April. Ito na ang ikalawang gold medal ni grade 8 student Reyes sa nasabing kompetisyon. Nagsimula siyang maglaro sa edad na 9 years old sa patnubay ng kanyang ama na isa ring basketball player. Ayon sa kanya, inspirasyon niya ang kanyang ama sa paglalaro. Naghahanda na si Reyes at ang PHS Gladiator Girls para sa papalapit na CLARAA Meet. Susubukan nilang mas higitan pa ang nakaraang panalo upang mag-qualify sa palarong pambansa. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon ngayong araw sa ulat ni Rainier Agas, weather specialist mula sa Pag-asa Clark Station. Ang northeast monsoon po ay patuloy na apekto sa malaking bahagi ng Luzon. Dahil po dito ang Cagayan Valley at Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at kasama na po ang Aurora ay magiging maulap na papawirin na may mahina pagkatamtaman pag-ulan dahil po sa epekto ng hanging amihan. Samantala, ang Caraga, Davao Region, Northern Samar, Eastern Samar, Southern Leyte, Camiguin, Misamis Occidental at Oriental ay magkakaroon ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pag-idlat at pag-ulog dahil po sa easterly o hanging silanganin. Samantala, ang natitirang bahagi ng Luzon, kasama na po ang Metro Manila, ay magkakaroon ng katamtaman at minsan may ulap na papawirin na may mahina at katamtaman mga pag-ulan dahil pa rin po ito sa epekto ng northeast monsoon o amihan. Ito po ang pagtaya ng panahon. Maraming salamat po mula dito sa Pag-asa. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng gastusin sa edukasyon, malaking tulong para sa mga estudyante ang natatanggap nilang financial assistance mula sa mga LGU. Sa bayan ng Bacolor, Pampanga, libo-libong mag-aaral ang binahagyan ng educational assistance bilang suporta sa kanilang gastusin sa eskwelahan. Ang buong detalye sa report ni Angelica Cara. Batid ng estudyanteng si Cyril Camilnuki, ang hirap ng buhay lalo na ngayong siya ay nasa ikalawang taon na sa kolehiyo. Sa financial, aware naman po ako na we are not stable po, kaya po itong financial assistance po is malaki pong tulong sa amin. Especially po, college student, marami pong gastusin sa school. Sa kurso niyang Bachelor of Science in Physical Education, hindi raw biro ang gastusin niya sa mga project at iba pang pangangailangan sa eskwela. Kaya naman mapalad daw sila na makatanggap ng educational assistance. Ito po yung nagiging silbing ginagamit ko po para po sa mga gastusin for school po. Mostly po kasi lahat ng students, yung problem nila is financial assistance po. Kaya po parang ito rin po yung nakakapag-provide po sa kanila, even yung mga kinakain nila, yung mga simpleng pamasahe po na ginagamit nila for school. Isa rin sa mga benepisyaryo ang apo ni Epifania Mejia. Matyaga siyang pumila para makuha ang financial assistance ng kanyang apo na kasalukuyang nag-e-exam. Bagay din yon kasi kahit na kunyari hindi na siya hihingi ng allowance sa mother niya. Kaya pag may bibilhin sa kailangan sa school na subject niya, di meron siyang pambili. Nito lamang March 25, namahagi si Mayor Eduardo D. Mandatu ng educational assistance sa mahigit 2,000 na mag-aaral sa Bacolor. Layunin ng programa na suportahan ang sektor ng edukasyon at matulungan ng mga estudyante sa kanilang pag-aaral. Basta nag-apply sa atin ng financial assistance, sigurado mabibigyan siya ng tulong galing sa ating munisipyo. Every year po, umpisa nung 2019, nag-mayor ako, I started it kasama ng ating vice mayor at mga konsyal. Ngayon po, tuloy-tuloy po ang pagbibigay natin sa kanya. Liban dito, layunin din ng programa na mabawasan ng bilang ng out-of-school youth sa bayan ng Bacolor. Noong 2019, nasa 800 na estudyante lamang daw ang nakatanggap ng financial assistance. Ngayon, mas dumami na ang mga benepisyaryo. Patunay na mas maraming kabataan ang nakakabalik sa pag-aaral. Pala ko kasi sabi ko nga, the seeds of today are the flowers of tomorrow. Ang punla ngayon, ang siyang bulaklak ng bukas. Kaya we will invest sa education para sa ating mga estudyante, para sa kanilang pamilya, sa kanilang sarili, at sa kanilang future. Kasi yung pag-aaral, hindi yan makukuha sa kanila. Kasama si Danica Gino, Angelica Cara, CLTV 36 News. Sa layuning mas mapalapit ang agham sa kabataan, inilunsad ng DOST Region 3 ang kauna-unahang Mobile Science Center sa bansa na magbibigay ng libreng science exhibits sa iba't ibang paaralan. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Aisel Fernandez. Kung dati kailangang bumiyahe ng mga estudyante patungong Maynila upang makakita ng science exhibits, ngayon, mismong agham na ang lumalapit sa kanila at libre pa. Sa ilalim ng Community Empowerment Through Science and Technology o CES program, inilunsad ng Department of Science and Technology Central Luzon o DOST 3 ang kauna-unahang Mobile Science Center sa bansa.
Layon nitong gawing mas accessible at interactive ang pagkatuto sa agham. Yan ang ibinida ni DOST 3 Regional Director Julius Cesar V. Sicat sa kapihan sa Bagong Pilipinas nitong Martes, March 25. Aniya, malaking pagbabago ito dahil noon, karamihan ng science museums sa Pilipinas ay matatagpuan lang sa Maynila. And we have the one and only traveling science centrum, mobile science centrum in the Philippines. Nasa Central Luzon lang po yan. Still under the CEST program. At yan po, yung science center na yan, umiikot sa lahat ng paaralan libre. Whereas before, ang estudyante kailangang mag-study tour sa Manila, magre-rent ng bus, pupunta ng science centrum sa Manila para makita yung mga principles of science in action. Ngayon po, itong mga exhibit na to, dinala na natin sa mga paaralan sa gitnang Luzon. Sa tulong ng DepEd at mga lokal na pamahalaan, umiikot ang Mobile Science Center sa iba't ibang paaralan upang ipakita ang principles of science sa mas makabuluhan at aktwal na paraan. Malaki rin ang papel ng mga LGU sa pag-aasikaso ng transportasyon at venue para sa exhibits. Napakagandang partnership RDM ito between the DOST, DepEd, and the local government units in bringing science education and science culture to all parts of Central Luzon. Ayon kay Sicat, positibo ang naging tugon ng mga estudyante at guro sa proyekto. Nakakatuwa, no? Kasi pag nagpunta ka doon, ang sinasabi nila, totoo palang may gobyerno. And this is what matters, no? Not really the nitty-gritty of the technology, the how you deliver it, but yung very simple na statement na totoo palang may gobyerno. Para bang it really warms your heart, right? Yeah, ito yung talagang nakapagpapaalis ng pagod. Dahil sa matagumpay na implementasyon, inaasahang mas marami pang paaralan sa gitnang Luzon ang makikinabang sa programang ito upang gawing mas buhay at makabuluhan ang pag-aaral ng agham para sa mga kabataan. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Balik Pinas si Mariah Carey sa darating na October para sa The Celebration of Mimi World Tour. Alamin ang ibang detalye sa ulat ni Angelica Cara. Muling magbabalik sa Pilipinas ang international pop superstar na si Mariah Carey para sa kanyang The Celebration of Mimi World Tour. In-announce mismo ng legendary pop diva ang mga petsa ng kanyang tour sa kanyang official X account kung saan kasama ang Manila sa kanyang destinations. Sinabi rin niya sa kanyang post na dadalhin nila ang The Celebration of Mimi sa buong mundo at hindi na raw siya makapaghintay na makita ang kanyang mga fans sa special anniversary ng kanyang multi-platinum album na The Emancipation of Mimi. Ia-announce pa raw nila ang ibang dates sa mga susunod na araw. Bukod sa Manila, pupunta rin ang one and only Songbird Supreme sa ilang major cities in Asia gaya ng Shanghai, Bangkok, Kobe at Yokohama. Ang The Celebration of Mimi ay nagsimula bilang Las Vegas residency ni Mariah in honor of her 2005 album The Emancipation of Mimi. Ito ay isa sa pinakamalaking tagumpay sa kanyang karera at naglalaman ng hit songs gaya ng We Belong Together, Shake It Off at It's Like That. Samantala, huling beses na nagtanghal si Mariah Carey sa Pilipinas noong October 2018 para sa kanyang Mariah Carey Live in Concert Tour. Ngayon, sabik na ang kanyang mga tagahanga sa Pilipinas na muling mapanood ang kanilang idolo sa isang unforgettable night of music, nostalgia, and timeless hits. Kasama si Danica Gino, Angelica Cara, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X at CLTV 36, sa Instagram naman at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners.
Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.